guys, it's Diamond Master Dahili here in South Korea, and today ito yung mga ipapakita kong mga Atomy products na dumating. So, let's check! Mga dumating dito sa bahay. Mga products na dumating dito sa bahay natin. So, ganito siya. Inalagaan talaga yung mga products natin para hindi masira, hindi mabasag. Ayan. Pinapak nila ng ganito. So, ito ay isang Atomy Wool and Down Detergent. Yung mga damit, di ba? So, dapat ganito yung sabon natin. Okay, so, check natin yung amoy na, guys. Ang bango niya. Parang ice cream. Parang vanilla ice cream. Parang sarap kainin. Okay. So, ano pa natin? Okay, so ito naman yung refill. So, meron siyang refill na detergent. So, talagang ang bango na ng damit natin ito, guys. At hindi tayo mangangati. Lalo na yung sa mga may babies, maganda na ganitong product ang gagamitin nyo para safe yung mga anak nyo. Hindi magkaroon ng rashes. Okay, so, tingnan nyo isa. Oh, grabe. Ano ba ito pa? Okay, so refill naman ito na fabric softener, ang pabango ng mga damit natin. Okay. So, ilan yung dumating. Ito ay detergent naman. Then, okay, fabric softener, meron din. And then, so, dinamihan ko na ng orders, guys. Kasi ganito talaga ako, guys, bumibili ako ng maraming stocks para hindi ako maubusan. Ayoko nung pa-isa-isa. Gusto ko yung madamihan para, di ba, matagal mo siyang gamitin. So, ito yung mga napakagandang mga Atomy products na dumating. So, dito sa bahay, meron akong mga stocks din also na Atomy, of course. Kung halimbawa gusto kong magkape, di ba, yung mga wet tissue na talagang napakaganda. Tapos, yung everyday na para malakas tayo, pang sa immune system natin para malakas. Tapos yan, mga toothpaste, sunscreen, iba-ibang mga product, food supplements. At saka yung natanggap ko last day. Okay, so ito yung sa dishwashing machine na nilalagay. So, ito, mas safe siya kasi sa compare sa ibang brand. Okay, so buksan natin kasi ako ay maghuhugas, guys. Okay, maghuhugas ako ng pinagkainan namin kaninang umaga. Okay, so ganito yung laman niya. Tapos, talagang safe na safe siya sa mga bata. Okay, para kakalain nila candy siya. So, hindi agad siya nabubuksan. Whereas sa iba, mabilis siyang mapunit yung cellophane na nakapack dito. So, ito yung, so maghuhugas tayo. So, ito yung ano ko, guys. Ayan, dishwashing machine. So, ito yun, isasabay ko sa paghugas. Kaya actually, nilagay ko na dito yung mga huhugasan ko. Ayan, so actually, puno na siya. Okay, so, ilagay ko na siya dito. Okay, puno na siya. Isiksik pa rin. Isiksik, ganyan. Tapos, sa baba naman, wala lang space kasi nandito yung mga kaldero. Okay, so ito naman is pwedeng mamaya na lang. Okay. Kasi ayoko nang sobrang puno naman siya. So, ang gagawin natin is, okay, as you can see dito, ayan. So, kukuha tayo ng Atomy detergent. Tapos, ilagay natin dito. Isa lang. Okay, close mo. Ganyan. Tapos, i-on natin, of course. Ayan. And then, click mo tong start, of course.
start. So, siya nang bahalang maghugas dyan, guys. Okay. So, ganun lang, kasimple. So, hindi ka na maghugas. Ito na yung gagamitin mo. So, ito lang yung ipapakita kong video sa inyo today. At aalis na rin ako. Pupunta na ng shop at baka may mga products na rin na dumating doon. So, let's go guys. Sa mga hindi pa nakapag-register, mag-register na kasi it's free. At sasamahan namin kayo hanggang sa dulo. Okay? So, bye-bye! God bless!